good morning, rainy day today and it's Monday. Merong kantang sabi rainy days and Mondays always gets me down. Ikaw, anong sabi mo? Bumati ka. Wala guys, ito suri-suri na yan sa ano. Suri-suri sa ulan, suri-suri sa ulan. Nagsuri-suri sa ulan, naghahanap ng wala. Ayan. Makakakita kaya ng wala? Yes. Naghanap ng wala? Siyempre, hanapin mo ba kung nandyan na? Yung wala ang hahanapin mo. Di ba guys? Yung wala guys, yung wala. Siyempre, yun ang hahanapin natin. Sabi niya, meron bang ganun daw na yung wala yung hahanapin? Siyempre. Alangan ang hahanapin mo kung nandyan na. Di ba? Di ba? Agree or disagree? Agree or disagree? Ha? Agree or disagree? Sama-sama tayo nitong maulan, malamig na Monday. Ayan. Yung iba dyan, karamihan, lulugo-lugo. Nakita ko yung nasa waiting shed, oh. Naka gano'n ng kamay sa baba. Anong pangalan? Kung sa Bisaya pa, nakapanampiling. Anong tawag sa ano yun? Sa Ilocano naman ay nakatapaya. Ang sa Tagalog, ano? Ang sa Tagalog, ano yun? Yung gano'n, no? Nakaganon. Nakahalubaba. Nakahalubaba. Ayan. Halubaba ang tawag sa'yo ng Tagalog ba? Gawa-gawa ko. Halubaba? Kasi parang naghahalo. Parang naghe-hello eh. Pero nakasalo sa baba. Sa baba. Ayan. Nakahalubaba. Mga tamad. Tinatamad kasi Monday today. It's the first day of working days this week, and then it's a rainy day. Ayan oh, ang sarap matulog, di ba? Pero huwag tayong padadala ng mga ganyang bagay. Ulan lang, tutulugan mo na yung magandang future na nandyan naghihintay. Be energetic, smile, and face the day, and be grateful na nandyan ka pa, at buhay ka pa, at wala pang COVID, at ipalay mo Lord, huwag sanang mangyari. Sana wala na yung COVID, mawala na, maubos na yung virus na yan, matunaw na, at wala nang mapinsala. Yon. Ang ipanalangin natin. At least, buhay tayo, maganda pa ang paligid, kahit ganyang maulan, maganda pa rin. Ang dami pa rin mga green, dami pa rin tanim tayong nadadaanan. Ang ganda. Oh. Di ba? Oh. Ikaw, naantok ka? Hindi ah, tataray pa. Okay, let's go guys. Tingnan natin kung anong mangyayari ngayon nitong lakad natin. At ang oras ay tanghali na 11:07. Ayan. So, yung bahay namin dito, nawalan nakatira. Yun know, umuulan. Oh my God, naulanan na ako. Maliligo yata ako sa ulan ngayon. Ha? Maliligo yata ako sa ulan. Porket low tide ay ipakita ko sa inyo ang dagat dito sa amin. View ng dagat na umuulan. Tingnan natin kung low tide na. Punta tayo sa dagat. Punta tayo sa beach. Let's go to the beach. See the beach. Para tayo ay ma-refreshen ng salty water of the sea. Thank you sa barangay. Nilinis nila itong daan at naging healthy lalo yung mga halaman dito. Yan, mga tanim ko pa yan. May mga bougainvillea, yung ang tawag yan, roganta, at yung ano ko doon, kita yun, yung bilyan na sinasabi kong bonsai noon, naging giant na ngayon. At tingnan mo naman, oh, epiprenum pinnatum, punong-puno. Basa ako sa ulan, grabe kayo. Nabasa, parang basang sisig. May kabkab fern pa dyan, oh. May fortune plant, bougainvillea, at saka yung violet na ganyan. Mga tanim ko yan noon. Yung epiprenum, siyempre, hindi ko tinanim yan, no. Natural yan, at saka yung epiprenum, natural na
Yung dami ng Tumubo. masetas mo. Ang laki ng masetas na Ang yan. laki na nitong, yung tinanim ko, ang lit-lit yan noon. Puno na yan. Itong crotons, tapos wala, sarado. fortune plant. Nakapasok ba tayo doon? Nakapasok yata. Ha? Sarado yata ang dagat. Ito kasi yung gate ng dagat guys. Oh. Ayan, parang sarado yata. Sisi. Sisi na yan. Sino yan? Yan. Sisi, kita na tayo. Bantay dagat siguro yan. Pwedeng dumaan? Tulak mo ang ito. Tulak mo konti anak bro. Tadaan lang tayo. Tulak mo lang. Wala, hindi niya matulak. Okay. Sino ba yan? Yan ba yan nakamotor? Hindi iba yan. Doon sa likod. Yan ba yan? Ayan. Ito na yung bahay namin yan sa likod oh. Lapit lang. Likod namin is dagat. Ito na yung gate. Ito na yung likod ng bahay namin doon. Nakita mo yun? Transparent naman makita. Ayan. Ito yung dagat na pinupuntahan namin. High tide? High tide? High tide man di ay. Akala ko low tide. Gusto ko ipakita yung buhanginan. Kaya lang high tide. High tide naman pala. So, wag na lang. High tide eh. Wag na. Akala ko low tide para mamasyal sana tayo doon. Doon sa, alam mo yung dulo nun, puro buhanginan yan. Ma-drive up pagka low tide. High tide man di ay. Okay, let's go. Pero kahit na high tide na ganyan, dami pa rin naliligo oh. Kala mo walang COVID-19, walang pandemic no. At least nag-enjoy sila kahit Monday. Buti pa sila nag-enjoy kahit Monday guys. Dinala ko to para sa mga pets natin. Ayan. May mga bantay dagat dito. Dapat lang para maalagaan itong ating beach. Ito yung public beach guys. Sa government ito na sa pangangalaga ng barangay ng Santa Filomena dito sa Albor. Ito na yung bahay natin. Yan yung gate na sinira nila. Pero naka-schedule na ang pag-aayos niya. Hayaan nyo. Maayos ka rin! Pag may awa ang Diyos, gabayan tayo ng Diyos with His mighty power. Walang makakahadlang. Okay? Salamat sa Diyos. Sa lahat-lahat ng bagay na binigay niya. Lahat-lahat. Ito, ayan ang highway. See? Ganun lang. Pinasyal ko lang kayo guys ng maulan na itong Monday na ito ng September 20, 2021. Ito ang sitwasyon. Mamasyal sana tayo ngayon kaya lang hindi maaraw kaya uwi na tayo. Wait lang. Ito ay highway. This is the national highway of Bohol. Ito dito sa Albuquerque. Ayun, nandun yung Tabuani Bridge. Ayan o. Tulay. Oh my God. Ano yan? May motorcycle. Ano nangyari? Four wheel. Oh. Come on. Alanganin pa. Oh. Bait ng tricycle ah. Pinagbigyan tayo ah. Hindi lahat ganun ah. Okay, let's go. May dalawa. Dalawa. Ayan. Very good. Ang sipag niya magdahon. Ayan, very good ka. Very good ka. So happy.
Yay, kumapal na ng kumapal ito guys. Look. Kumapal ng kumapal ang kanyang puno. Ang bilitay natin. Meron na namang mga langgam. Teka, painumin uli kita ng kape. Hindi lang kita nabigyan ng kape ngayon eh. Wait lang ha. Bibigyan kitang kape. Ano yan ha? Magkaibigan na kayo? Ang bait ni Dagol. Kaibigan niya sila. Wow, kaibigan na niya. Oo, kaibigan ni Dagol na? Oo, kaibigan niya. Bakit? Oo. Ano? Magkaibigan sila, oh. Tingnan mo. Ito ang third day namin ng lunch. Doon sa aming diet na sinusunod dito sa family. Ito yung lunch namin, pero mamaya masarap-sarap. Ito yung third final. Ayan. Nasunod talaga namin ang aming diet. So, congratulations. Mamayang gabi, iba na naman. Kuha mo na ako dali sila. Oo. Hello? Ano? Ano sasabi mo? Rin, wala tayong ano, Wala pa? yung tea. Ito naman yung gamit natin dati, Weber. Ito yung gamit natin dati. Itong Weber. Yan, si Salses. Yan ang tanong nyo dito sa City Hardware kung pumunta kayo. Salses ang pangalan o Remedyo? Gihatag man nga ang gani mo, Remedyo nga ano man to. Layua man, Salses. Binuangan ka no? Ayan, mabait siya, reglado. Siya lahat ng kumuha niyan, kaya na pabilis ang kuha namin dito sa pinamili. Kasi siya ang nilapitan namin, si Salses. Ayan, kung gusto nyong magmadali at gusto nyo mapadali ang transaction or pamimili dito sa City Hardware, ay hanapin si Salses. Hanapin si Salses para areglado lahat. Ayan. Ang dami nilang ano dito. Water tank. Andito kami sa may Dao na City Hardware. Dito kami guys. Ito niya bitay. Thank you, Oh, sige. Thank you ha. See you. Yun si Salses, ang bait. Sabi niya para protection namin ay meron siyang bitay-bitay nga naman para yung sasakyan na susunod sa amin ay makita niya yung distance. Kasi mahaba dito. At ito naman nakalimutan niya yung T, yung joint dito. Nakakuha na kami ng 10 yung ganon, elbow. Pero nakalimutan niya ang T, kaya ayun. Okay, uwi na kami. Uwi na tayo. Our fourth day of diet. Apple, kinagatan mo na ha. Half banana, 1 cup of string beans, and then ano pa ba yun? This one, the steak. Yan. Tagi-isang slice kami na steak. And then later, ang dessert is 1 cup vanilla ice cream. Ang sarap. Ang sarap yan, papi ah. Yummy. Ayan. Ayan, ang hapunan natin ngayon. Sarap.